Welcome to Mommy Bella's World! And today it's Saturday, so mommy duties muna tayo. Kagigising ko lang and mamamalengke ako today. Kasi yun ang usually na ginagawa ko. Mag-stock ako ng lulutuin namin good for 1 week kasi wala akong time na lumabas araw-araw para pumunta ng palengke. And besides, hindi advisable na labas ka ng labas dahil nga sa sa pandemya, 'di ba? So samahan niyo ako mga mommies and titas and ates. Tara. Pero unang-una sa lahat, kukuha muna tayo ng kukunin natin dati ng pass pala sa barangay kasi hindi ka pwedeng lumabas na wala kang dalang pass. Ayan. Yun muna ang kukunin natin. Joke! A few moments later. Nag-park lang ako. So, tara. Kano, sir? 8 po lang. 48. Mahal ang mga bilihin ngayon. Tarong ang mahal. Thank you po. Yan. So, ito muna na palengke namin. Saan makakarating ang 1,000 mo? Apay, naghina ang mga magatang niya. Namin na Pili tayo ng medyo hinog. Ayun pa lang yung nabili ko. Kinse 1 kilo, kuya? Ha? 15? Ay, nagigis na yung kalabasa.
2 hours later. So, eto, nakarating na kami ng bahay. Sensya na, hindi ko na nakuhanan yung iba kasi as in, ang daming tao sa palengke. Parang ang hirap mag-video. Pero ayan, iaayos ko na yung mga nabili ko. My gosh, saan nakarating ang 2,000 mo? Kakaloka. Put na espada na daing worth 100 pesos. Tapos yung strawberry naman, 100 pesos din ito. Tapos dahil may binili akong alamang mangga. Hindi ko alam kung magkano sa inyo ang tilapia na 1 kilo kasi dito sa amin is 120. Ayan. Ang menu ko for today, ito. Ginisang toge. Tapos fried na tilapia. Yun yung yung menu ko. So, okay, good noon. So, kanina, pinakita ko, diba, sinamahan nyo pala akong namalengke. So, ang susunod na gagawin ko is, of course, magluluto ako ng tanghalian namin. So, ang iluluto ko for lunch is inisang toge and fried tilapia, or should I say stir-fried mango shoot or mung beans or mung bean sprout, mga gano'n natin English. Para na kayo mag-research mo ano yun, basta toge. So, papakita ko lang kung ano yung mga kakailanganin ko, okay? Kakailanganin natin, I think 3/4 kilos ito na na toge, or in English, sabi nila, bean sprouts, mango shoot, or ewan ko pa kung ano ba yung iba. Research nyo na lang. Ayan. Huwag yun akong pahirapan. Ayan. Tapos, kailangan din natin ng, of course, mas masarap pag meron tayong pork. Diba? So, na-slice ko na rin yung pork ko. 3/4 ito. And then, kailangan natin ng kamatis or tomatoes. Ayan. Kamatis naman, na-slice ko na rin siya para ready na siya. And then, syempre, pag sinabi natin ginisa, hindi naman pwedeng ang gulay ay tatawagin ginisa kung wala, hindi pala kumpleto ang ginisa kung wala tayong bawang. Ayan. And then, syempre, yung nagpapabango din na isa na ginagamit natin pag tayo nagluluto is yung sibuyas or onions. And then, of course, yung sinabi ko kanina, tilapia. Ayan. So, yan ang aking tilapia. Ayan. 4 kami. So, 4 din yung binili ko para tag-isa namin. Ayan. Na-season ko na rin siya ng salt. So, i-fry ko na lang siya later. Okay? So, ngayon, magluluto na tayo. Alright, so ayan, stir muna natin hanggang sa mag-brown siya. Pero sabi ko nga, nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyo naman siyang crispy. Pero sa akin kasi, mas gusto ko yung katamtaman lang basta as long as mag-brown sila. Alright, so as you can see, medyo nag-brown na siya. Take note, mommies, ha, yung pagluto nyo ng pork, pag nagigisa kayo, depende yan kung sa klase ng pork na nabili nyo. Kasi ito, bata pa yung karne nitong baboy, kaya madali lang siyang maluto.
lagay na natin siya. Sana hindi siya matubig. Alright, so nahalo-halo ko naman na siya. So, lagyan natin ng ng salt, of course. Depende po yan sa gusto yung salt, ha. Itong ginisang toge ko kasi lagi ko siyang nilalagyan ko din siya ng oyster sauce. Ayan. Tikman natin. Sakto crispy pa siya. Ayan. So, luto na to guys ha. So, ayun. Ito na yung aking ginisang toge. Mami Bella's ginisang toge version. Ewan ko, overcook na yata. Akin na ito. Okay? So, ang isusunod naman natin ngayon is yung fried tilapia. Okay? Alright, so tignan natin kung pwede na siyang baliktarin. I think pwede na kasi hindi naman siya dumidikit. Charot. Siyempre, non-stick. Ayan. So, brown siya, diba? So, ayan. Kita nyo naman, diba? Luto na siya. Brown na siya. Okay. So, ayan. Naluto ko ng aking menu for today. Ang ating ginisang toge. Sarap na ito. Ayan. And then, ang ating fried tilapia. And crispy. Oh my God, ang init. Diba? So, ang gagawin natin ngayon, syempre, kakain na tayo dahil gutom na ako. Okay, kain muna tayo guys, ha? A few moments later. Tatanungin ko yung mga anak ko. Ayaw nila magpa-video actually. Tanungin ko sila kung masarap yung niluto ko. Well, honest review. Alright, so, Rain, masarap ba? Medyo maalat. Medyo maalat daw. Sean, masarap? Yun nga medyo maalat. Pero masarap. Oh my God, maalat. So, sino mas gusto yung Ito yung ayoko kasi pag ako nagluluto. Kasi medyo maalat daw ako magtimpla. Ayan. So, sino mas gusto yung magluto? Si Daddy o si Mami? Daddy. Bakit? Mas masarap po kay Daddy. Mas masarap magluto si Daddy? Pero parehas naman masarap. Okay. Actually, guys, mas gusto kasi nila si Daddy nila nagluluto ng food nila. Ay, ng pagkain namin kasi masarap magluto yung husband ko ng pagkain actually. Hindi ko alam kung bakit. Mas magaling siya magluto sa akin ngayon. Dati hindi naman. Si Daddy nila ang mas masarap magluto. Oh my gosh, ano ba yan? Nakaka-hurt. So, yun lang. Kain muna kami and then pahinga and then mamaya matutulog ako ng konti kasi medyo puyat. Okay, guys? Bye!